Oh. Apa? Apa? Livernya.
Banggi sa tingin ko. Tapos kinani pa. Pagkatapos. Kuya! Nakakalayo ka sa kanila. Nauutan mo. Ano? Ang patunay.
Eh.
Hindi nga video ko. Tama yung goal.
Ano pa naman?
Ano ba? Walang ina.
Ikaw po na ako. Nada ko lang. Nada yung tanong Na.
Hindi ba? Alam mo na.
Ganun ma.
Sige.
Lalo na tao ka.
Yan, di. Oy, mga ano mo na? Hello. Hello. Grabe ka. Kina. Ay, bukala. Ay. Yan. Pa din.
Pwede ko.
Ano muna tayo?
daw ka? Tapos ka?
2 kilo sa 2 kilo. Parang Ano po?
Ma, restaurant guys. Ready? Kabukin mga tao. Dahil naman pag-aaral na pa yun.
Ang sabi nito? Maagang pinarao. Sabi nito. Mahal.
Ini oh.
Buyo?
Kamuha niya.
Eh, kunin nga yan.
Sigulaw.
Ram. Ano po?
Masay ito. Masay ito.
Diyan.